sa ating munting YouTube channel, Milax Tattoo TV. Siya nga pala, salamat sa mga nag-subscribe na patuloy na tumataas ang ating subscribe at ang ating viewers po. Maraming salamat. Thanks to all my friend Indonesian, Indian, Vietnamese, lahat, to all my viewers to other countries. Okay, bago po tayo magsimula ng session natin, atin muna pong pasasalamatan ang ating mga supporter, subscriber natin from North Cotabato. Kay Jenaline Katulong, yan, kay Hazel Lava, at kay Anape Lava, at kay Diosdado Katulong, kay Dinnie Indino, at kay Honey. At ang especially po sa Family Lava, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta. Mabuhay po kayong lahat. Okay, let's go. Tatuan na po ulit tayo. Thank you very much.